Morning guys, magbibigay na naman tayo ng tips about sa reefer container. Guys, may iba-vlog lang ako about dun sa may tin-troubleshoot nung trainee ko nung nakaraan. Not functioning yung compressor niya. Ba't nga ba not functioning yung compressor natin? Kaya ito guys, bibigyan ko muna kayo ng familiarization about dito sa may electrical wiring nitong reefer container natin. Ito guys, compressor, breaker, contactor compressor, condenser fan motor, contactor, evap motor contactor low speed, evap motor contactor high speed. Ito yung sa heater. Ito guys yung line side. Ito yung mga load, yung may mga loop. And then ito, step down transformer. 440 volts yung pasok, 24 volts yung labas. Diretso yan dito papuntang controller. Itong controller yung pinaka nagdidikta. Itong lahat, pinaka-utak niya. Example, dun sa may taas, sa may evaporator, may DTS tayong tinatawag, defrost termination sensor. Ayun yung pinaka-sensor natin about sa defrosting. Halimbawa, makasense yung DTS natin ng halimbawa, sobra na masyado nang mababa yung temperature. Sobra na yung yung yellow na ibibigay ng unit natin doon sa may evaporator. Ibabato niya yan dito kay controller. Then si controller ang magdidikta dito sa may heater. Gagawin niya, susuplayan niya itong holding coil ng heater, pinaka-holding coil ng heater para mag-engage. Then pagka ma-defrost niya na lahat, mawala na yung yellow, kaya mag-positive na yung pinaka-temperature nyo, mawala na yung pinaka-yellow sa may evaporator, pupukol na naman ni DTS dito kay controller. Then si controller naman, hihinto niya na yung pinaka-supply dito sa may holding coil ng heater. Kumbaga siya yung pinaka-utak nitong buong system natin tsaka electrical. Lahat yan guys nandito dito. Ngayon guys, meron troubleshooting na nakaraan yung trainee ko, nahirapan daw siya, kaya gusto niya i-vlog ko raw to. Na functioning yung compressor niya. Step by step guys yung troubleshooting natin about dito. Halimbawa guys, na functioning yung compressor natin. Gumagana naman lahat ng motor compressor lang. Ito yung compressor contactor. Kahit sabihin nyo itong may voltahe itong compressor contactor natin. Ayan. 460 like 424. May line side yan guys 466. Bakit ganun? Yung line side natin kompleto yung voltahe, bakit hindi nag-engage tong contactor natin? Number 1 guys, check nyo muna yung compressor nyo kung good. Halimbawa good yung compressor nyo, wala na kayong paproblemahin sa compressor, dito na kayo babasa sa electrical. Tulad nyan, yung line side kompleto yung voltahe, bakit nga ba hindi nag-engage yung pinaka itong contactor? Ganito guys, dito wala to, hindi katulad nung ibang unit na may mga overload yung contactor. Ito puro lang yan, basic electrical lang to. May holding coil yan dito guys sa may taas, yung pinaka ito tsaka ito, pinaka holding coil yan. May resistance yan guys. Paano i-check yung pinaka nyan? Nahirapan. Ngayon yan, number 1, check nyo muna yung contactor kung good. Yan guys, 3.9 yung ohms ng contactor, yung pinaka holding coil nya, A1 tsaka A2. Ibig sabihin yan guys, good yan. Ito sa may lumang contactor, dito yung holding coil nya. Ayan. Pero sa mga danfoss new model, dito lang sa taas yung A1, A2 nya. Ayan, yung halimbawa, na-check nyo na yung contactor, good, 3.9 ohms. Ngayon, bakit ganun pa rin? Hindi nag-i-engage. Okay naman yung contactor. Ngayon, kuhaan nyo ng voltahe. Ngayon, may voltahe. Hindi, tandaan nyo guys, itong
contactor natin, hindi mag-i-engage yan. Kahit sabihin mong may voltahe itong linya nyo, hindi mag-i-engage yan hanggat walang voltahe yung pinaka-holding coil nya, yung A1, A2. Tulad yan, kinuhaan nyo ng voltahe A1 tsaka A2, wala siyang voltahe, hindi talaga mag-i-engage yan guys. Ngayon, wala kayong ibang sisisihin dyan, kundi itong controller natin. Bakit? Kasi lahat, siya yung pinaka nagdidikta, lahat yan nakakonekta sa kanya yung holding cord nya. Yung mga 24 volts na yan, dito nakakonect yan sa KA nya. Yung compressor, yung heater, yung condenser motor, holding coil, yung contactor, evaporator, andi dito lahat yan. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano pag-check nyan. Ito kasi guys, nakikita nyo na yan, yung puti na yan, ito yung pinaka-supply galing dito sa ano. Ang pasok nito sa step down transformer 440 volts, ang labas 24 volts. Ito yung pinaka-supply nya. Tuturo ko sa inyo kung paano ako mag-check ng contactor guys. Kung halimbawa nag-aalangan kayo sa holding coil 3.9 ohms, halimbawa hindi kayo sigurado, ngayon i-direct engage natin yan, itong holding coil nya papunta dito. Ito na guys, tinanggal ko na. Ito yung galing dito sa step down transformer, yung pinaka nag-supply sa controller. Dito galing yan guys, ayan, yan terminal na yan. Then ito, dito galing sa number 7. Actually may mga palatandaan naman. CHA1 sa compressor contactor yan. Meron niyang EFA1 sa evaporator. May CFA1 para sa condenser motor. Ayun guys. Pag ito binuksan natin tong breaker, tsaka toggle switch, may supply na yan. Tulad yan oh. Nakikita nyo pagka dinikit ko to na ganyan. Oh. Da-direct natin to, ibig sabihin to supply natin yung holding coil na contactor. Ibig sabihin yan guys, good yung contactor nyo. Pag in-engage nyo yan ng ganyan, ayan. Ibig sabihin, pag sinupply nyo yung holding coil nyo, good yung contactor. Ang pinaka problema natin dito guys, wala kayong ibang sisisihin, is yung controller. Kasi ito dinirect na, ito may supply yung galing sa transformer papunta controller. Nagsusupply siya kasi ayun oh. Ayun guys oh. Diba? Wala na kayong ibang sisisihin kundi si controller. Ganito ang gawin nyo guys. Minsan na-upgrade naman ito ng software, nadadaan sa upgrade software kasi minsan sa sobrang luma ng software yan na makontrol ng maayos, madiktahan ng maayos yung buong system tsaka electrical natin. Kung hindi madadala sa software, kailangan nyo na i-replace tong controller nyo. Yun lang guys, sana marami kayong natutunan.